Mag-crave ko, tara, mag-samjita mo. Hi mga ka-ways over, si Mami Rose naman po, and for today's vlog, nandito nga kami sa Samgyup ng Mabalacat City, Pampanga. Woo! Malapit nga lang po ito sa Daug Mabalacat Terminal. Kaharapan nga po siya ng Shell gas station. At yun nga po, pumasok na nga po kami dito sa loob ng Samgyup. At yan, kitang-kita nyo nga naman po na buffet ang aming kakainin for today's vlog. At yan, inopen ko na nga po isa-isa ang laman ng mga kasirola. O, diba? Talaga mag-i-enjoy ka dito mga mare. Dahil napakarami nilang mga side dishes, talagang mabubusog ka talaga. Meron din silang marinated pork at meron din silang plain pork. O, diba? Ang kagandahan pa dyan mga mare, meron silang squid at syempre ang pangmalakasang kimchi rice. O, diba? Meron pa po sila na unlimited cheese. O, diba? Nuka rin ka pa. Kanina ka. At ayan, nagluluto na yung aking mister. At syempre, first bite, unang kagat, langit agad. O ayan, sulyapan niyo yung cheese. O diba, napakasarap tignan. Pero mga mare, sobrang sarap nga po niyan. Talagang mabubusog ka at talagang babalik-balikan mo siya. At ayan, ako naman ang susunod. Ayan, o diba, linagyan ko po siya ng cheese. At syempre, yung kimchi. At ayan, unang kagat, langit agad. Wow. O diba, ngiting tagumpay. Ano pang hinihintay nyo? Try nyo na rin. Yun lamang, please like, share, and follow.